driver ko ay magtutungo sa Kalmay, Lawak, Pangasinan upang ihatid ang sorpresa kay Nanay Consorcia Estibal na 88 years old. At ang nagpapasurprise ay sina Sir Ruben, Ma'am Bella, Queen, Rock, and Ian from USA. Ano pang hinihintay niyo? Arat na! Up on a Saturday morning, hoping that you had. Di kayo ulang kayo dyan namin. Good morning po, Nay. Good morning po. Nay, from what po kami? From Posorobio po. Posorobio po. Nay, may inilisip ko kayo. Taon. Po. Hindi nyo alam Ilocano? Amo na. Konay, at nananagan na. At dati iisip ko ang product na. At dati lang ipawid ko. Ang pawidaan nga yun. Malayo na sila. Si kayo din ang kita namin. Alam kayo na pawid na pawidaan. Well, Nay, babalik na. So, ayun po. Ipagpapatuloy po natin yung programa ni Nanay. Ipapasok po natin muna yung mga pagkain po doon upang ipagpatuloy po yung program. Nanay, may idea ka po ba? Dapat Okay, yung natin ilang simple nilang at yung surprise Nanay. Parang ka. Sinanang Nanay. Gusto Nanay ata inulaga. Nay, adda iti tao nga nang iti mensahe para tingka. Ati Nanay, bubuyaon po. Happy birthday. Tapay ti next Nanay. Adda ba iti Nanay na sinudi kita Nanay? Happy birthday, Ina! Love you. Miss you. God bless you po. Happy birthday. Ayun nang happy birthday. Maangkat yung aduta nung napigsa ka pa'y. Kat mauray na kami, nung mabaling kami agawid kami. Hello, Ina. How are you? Happy birthday. Happy birthday, Inang! Kayo po Nanay, ano pong gusto
mong sabihin para kay Inang? Hello, Inang. Happy birthday. Sapil ako matamadama mo pa ti adong at awal. Mag-celebrate the birthday. Happy birthday, Ina. Agawa mo timangan, si Ado, talo si Duboy pa mo, Or-oray mo kayo na kalyaan. Ma'am, yung mic niyo po. Gamitin niyo po. Happy birthday. Love you, Inang. Inang, happy birthday. Nakamatitag pa biyag mo. Anong pa katawan? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Surprise mo deliver ko by Maylene Palabay. Nanay, gusto po namin isabihin sa'yo na happy 88th birthday. Long life, nanay. Mangan katiado, tano matidlog pay po tibiyag mo. Tano makitang pay po, digijay up po nga sa marasaro. May regalo din po. Ang surprise mo deliver ko, nanay. Tanay, Deb, surprise deliver mo. Thank you. At dito na nga po nagtatapos ang ating sorpresa kay Nanay Consortia. At kung nagustuhan ninyo ang ating video, please like, share, and subscribe to our YouTube channel, Surprise Mo Deliver Ko, at sa Facebook page ng Surprise Mo Deliver Ko. Salamat!